Kung hindi nga lang nag-ano, tumatakbo pa eh, kung hindi lang nagagaling yung problema sa mechanical na sa loob. Ito naman sa kabila, pre. Ay, mga. Sa likod, eh. Meron pa. Yan. Ako, lahat, pinalat ako. Kaya ikaw, wala ka na. Oo, reparation pa. Tulad niya si Bantayan, sinalo rin eh. Hindi may matang kumaganda, no? Ano ba ang standard niya? 16 to 18. 18? 16 to 18? Kaya pumasok sa Paano sa dito? 17. Ito?